Hello, Cabo. La cámara, vale.
yan. Maganda itong igdaan. Ilang agad na inyo? Tatlo. Ikaw may eskwela? Ikaw, para ikaw ako. Daddy, binigyan eskwela pa. Daddy. Iyo. Yan. Tama. Tingin niya.
Veremos que nada. Nada. Porque a veces tiene que tocar y la mano. Una vez que tiene que tocar la mano, y ya no es pública. Yo sé que no. Va. No estamos especial. No te puedes decir cómo.
Kumplehan naman. Paano ba ay pumila sige kita yun yun
Ano mo ba, Ben? Sorry, bukong araw, mag-iwag. Ako, okay ka. Sa? Or, yes. Ay, naman sila. Master na kayo niya. Mag-rapid ngayon. Ika, mag-mamamas ko.
So, alam mo na, so, pinagpapalabas mo lang yun, so, gamitin din eh. So, sabi na rin, ikaw ako meron din. Blue ba? Pero ako, paano ba? Kumati, hindi ka wala na. Ikaw, magkawal ka eh.
Anong account mo ba? Bulan? Nagmagta ka? Wala pa kung nilo. Oh, nagdado nilo. Ito yung birthday.
Ano, hindi mo comment pa? Hindi mo ito. Ano mo siya? Kato. Ulit. Wala ka ba ulit?
Bob. Lapido, di ba? Lapido na. Iya, ano? Sandali yan? Oo. Sumalpurali mo na. Ganun mo naman, kalit na kung nagdata ng mga Hinarapan. karap. Alam mo, hindi ko ba yan? Oh, salam. Turuan ka. Okay. Eh, puto. Okay? Okay? Tingnan. Ano yung gusto mo yung Ano? yung Hindi gusto na mo? ba? Yung gusto mo eh? Pwede ba kayo? Ano ba yun? Ano ba yun? Hey! Ito, minit lang ako. Ito, Nikki.
baliw na. Wala na. Lagi po. Wala ko. Slip yun, dapat. Pilit mo na. Ha? Dahil na tayo magawa. Okay, yun. Ano mo na eh? Ano mo si John? Huwag na ka tumutawag ko. Kumuti ng Dumaan lang pa ako sa pintuan sa tindahan. Hindi ba naman na eh? Ay, pula salamat na pala. inanibol ko na video. Wala naman ay doon. Agad. Ay, mo. Yung nilin mo yun, ang bulog na. Ano, di ba? Ay, pala, ito pa tayo ng mga nag-walk na sa pera. Tapos ko ay, Di ba nakapag sa'yo ko? duwa-duwa din. Yung pagulot ko nga yung ipis na sa ay. Mga taga-silang taon. Tapos na ay pa. No. Sabi ni Chef, kasama na kami. Kasama na kami.
Buta, nasa hotel na pala ito sa kauntang nga. Nalas mo yan? Last water. Wala water. Zero mo sa water. Ito na ang Orang yang menjadi. Guys. Ah. Ay, boleh saja. yan sa buwan, okay. Bukan kau betul. Ayun ba pa? Tuhan, bukan pembuatan sudah mulai. Abang, bubatan, buka. Buka, nagkikila. Bungay, hindi ko na pangat. Dali mo tayo yung bungay. Saro. Buta na sa likod ko na pala na. Trabaho mo na lang ikaw ng Ulit din ba? Ikaw. Susunod na sila, Pep.
Bigyan mo nga yun po. Ito eh. Wala nga yung galo mo nung mga. Ay, pwede na buwa na. Yan ya. Yan. Parehas low. Talaga. Ano sakta mo wala? Delay, delay. Ano? Ah, sinuntok siya. Mainit.
Bye. Siguro walang buhay ka nga ito. Bye. Bye. Siguro naman ako video. Wala ito. Para po ito kayo. Hello. Hindi naman. Window. Hello, hello. Pero kung ako malapit sa big, sa baba. Window. Hindi ko na mapayo. Oo, na mapayo. Isip ka na. Sabi ko.
Mabisit na, mabisit na. Para sila tayo mo lang. Kaya ako sabi, isip ng bisa. Bisa yung hindi ako sa kuya. Bisa, yun lang. Yun sa kuya. Ma'am, bukan rin. Ito sa mga ilo. Alam niya, pinalik ka po.
Ayos ko lang mo. Wala ko, hindi. Open mask. Wala akong tanong.
Yun lang tama. Yeah. Ano ba? Wala, hindi ko pa kuya. Wala ko ba? Hey! Hey! Gigi! Ah. Kaya nga dyan, naglaban yung Siguran. Siguran. Uy, nasa. Nagkagamit ka ba? Chika. Nagkagamit ka ba? Ano, Rebus Fury boy? Rebus Fury. Rebus Fury. Fury kita, apat. Manya, ako. Ano,